Ako'y probinsyanong dugha, nagdumayo ng Maynila. Ang nagkapalaran, isang kahig isang tuka. Ang una kong trabaho'y talagang nakakahiya. Ang istambay ko'y lalo namumulot ng kandila. Ang umasenso sa kandilang inipon ko, ibinenta ko sa Binondo, nabili ng tig-8 kilo. Kay hirap pala ng negosyo na pinupulot sa may sementeryo. Ang naging bahay kong bungalo ay laging dinadalaw ng multo. Kahit saan kwarto ako matulog, pituan ko'y laging kinakalabog. Mga multo ay pumapasok, ang sa akin ay nakapalibot. Ang ginawa ko'y tumalon na tumakbo hanggang nakarating sa sementeryo. Buti daw ko nabot. Pagbili ko na ng ito, nakakatakot eh. Kaya ang bahay kong bungalo binenta ko, pati multo.